Ito ang ating solar system. 8 po. Ah, very good! Hale, adama na yung nakita dan. Ato'y duwan na eh. Ay! Bili na kayo. Ay, may paso. May paso. Kailang maliliit. So, 100. San Tiligaya talaga oh. Mahilig kasi yan sa mga kung anik-anik. May napadaan dito guys. Sinaharang na naman ni Antiligaya at ni Antipaseng. Wala kay Tastinay, tangisi. Hanata. Tongeng. Anak din tungkay mga ako. Mga kondensyon Ha? Yung guma sana kung ganito. Mga bili-bili na. Bili-bili na. Magkano ang timba mo te? Anong tinda? Yung maliliit lamang. Yung maliit lamang. Maliit ay ubos na, medium na lang. How much? How much? 100. Oh no. Malaki na. Ano bilhin mo tita? Bilhin mo na lahat. Magtira naman. Ito maganda rin mga walis ng kasawahan. Ayan ang kahinaan nila to itong dalawa na to. Ito po yung mahilig sa anik-anik. Oo, mga anik-anik. Ari po, Pero wag nakatambak lang naman sa bahay niya. Hindi naman niya ginagamit. Ito hanger ante oh. po ito. Pag ito na siya natin, makikita tayo sa Ay, nagtanong lang mo. Ito, madam. Ay, bawal magtanong ante. Pag nagtanong magbili ka. Nahaba ng mahaba. Pwedeng pang-agiw. Pwedeng pang-agay, pwedeng pang-walis. Magkano mo yun? Tapos, igaganyan po. Tapos, iwawalis na po yan. Ano yan ante? 20 lahat? Madam, ay mura na. Magkano yan? Yan. 170 ka na. Oh, madam, oh. Kala ko 20. Para pa talaga sa video. Magkano yan? Doon na dito. Ito namang maliit. 100. Biruin mo. Daming laman. Saka na sa malaki. 150 na lang yung isa ay dalawa. Si Bago ito, di marami na kaming nakuha. May bayad na po yan. Ano ta? Yung walis. Natawad si madam. 150 dalawa. Isa, medyo. Dalawa po kukuha ninyo. Ay, sa kanya. Ganun din. Ito lang sa akin, ho. Ilan madam? 5? 10? ano yan? Pang blush on? Ay, kala ko pang blush on. Walang pang-agim lang ata ka, dunggo. Ha? Pang-agim. Bawas. Ay, agad dumakas sa pagbulolis na dunggo. Kahit saan? Pang walis, pang... Pang-agaw na kadunga kay-kay. Hindi ko makukuti agaw ako. Mas maganda ito kaysa doon sa nalaglag data. Tuwangan mo man naman ang isa. Para ano? Hindi mo nila kasi walis tayo. Bago na yung dahon ng akasya. Oh, may naman isa. Hindi ka mabibigo dyan yung matiba. Taltalon di pangay. Taltalon di pangay. Pasubo niya na naman ako. Nag-mas panangan yun, Nay. Pwes na pa naman. Kain tayo mga dragon. Alam niyo ba to yung sulot? Ay, ano natin tayo, sulot? Sulot daw? Patay. Ay, sisipatan pala. Tawag nga ay silap. Ito pa. Sabaw. Sarap na higop natin sa sabaw po ng George. Magaling na yung kanya yan. Hindi naman may katakas. Sige, papasyo. Si kami matagibos. Kailangan ako may guys na eh. Yung sahod nila ngayong araw na ubos lang. Wala ako negative na. Sarap ng baked macaroni. Nabanog kaya? Medyo madami. Parang marami nga yung bonito.
Marami kaming customer ngayon. 11:30 pa yan. 11:20 pa lang. Kahit tanghali na kami nag-open kasi nga sumamba pa kami. Sabi ko, ala, 11:30 na, wala pa sa isa. Nagkakagulo na kami. Kwan pa lang naman to tayo mga kwan. Mga honorable. Sabi niya, kahit na, dagdag sana lang. Sarap ng hangin, no? Tapos matulog din ko pa ganun ba? So, ayan mga ka-dragon, mamigay ulit tayo ng milk tea. Yan. Sponsored by Manong Barto. May second batch yan. Bukas naman yung iba. Hindi naman yung bibigyan natin. Kasi hindi rin sila hindi sila nakakasala ng biyaga. Labasan na ng mga estudyante. Yan, dito tayo sa tulay guys, mag-aaral. Oh, free milk tea from Manong Barto. Dali dito! Aroy! May pa Q&A pala to guys. Ano, nag-exam kaya? Opo. Ay, tinanong namin sa teacher niyo kung anong in-exam. Ay, tatanong namin ngayon. Na? Dahil pinakabahan man sila, te. May question ako. Ay, Bea, dali! Dali dito. Dali dito, dali. Ayaw niya milk, te? Ayaw daw nilang tanungin. Kasi dali lang yung gano'n. Pang pasaya lang ba? Oo. Sige, bigyan mo na sila. Baka mag-iyak. So ngayon natitikman nyo na yung aming milk tea. Ay, Sila Pops, daw guys, ganda. Dali dito. Hindi pa sila nakakabili sa amin. Dahil sa wala kaming tanong. milk tea namin. So yan, mas maganda yung matikman din nila. Oo. Yan, thank you so much Manong Barta. Ito sila, hindi namin to nakikita eh, kaya bigyan natin. Taga dito lang ba kayo, Batuile? Opo. Be, dito be! Buhid ba kayo? Oo, mga buhid yan. Mga buhid pala sila. Dito sa Batuili. Ano ba niyo isang araw? 20 po. 20. Oh, so kaya hindi na rin nila afford yun. Kasi 20 pesos lang yung kanilang bako. Tapos minsan wala pa silang ulam. Diba? Yung istro pala. Gusto ko sana silang tanungin, kaya lang Kasi na ano pa yung kanilang utang. ilan pa ang kulang? Ilan pa? Kagagaling pa nila sa exam, magpa-exam ka na naman. Kaya? Naiaw-awan. Manong Bartok. Ay na, Bartek. Ayun na, masalamat ka kay Manong Barto. Oo, hindi siya lasinggero ha. Alam lamang. Meron na. Thank you po, Manong Barto. Ayan, welcome. O, ingat kayo sa pag-uwi. Good luck sa exam ninyo. Sana'y makapasa kayong lahat. Matcha flavor yan, baka hindi nyo magustuhan na. May sasakyan na, yung gilid, may sasakyan. Okay. Tumutuwa sila oh. Nakangitian. Tayo natin yung iba. Dito na kayo magantay. Ilan pa to? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yung iba guys, 20 guys. Dami lang sila. Hindi ko namin ito binibenta. Yung po ay free. Pinamimigay lamang. Taso. 20 pa ito. Nakatapos. Balong, bilis! Dali! Bilisan mo. Maibusan ka! Dali. 5 plus 5. 25. Dahil dyan meron kang milk tea. 5 plus 5, 25. Pagkarinig niya kasi times day. Ay, pagkarinig mo times. Galing talaga ni Balong eh. Ikaw ang mali mo. Dapat times kasi. Hirap-hirapan mo naman daw. Times, hindi yung plus. Ayaw niya ng plus. Confident pa naman siya sa 25 niya. Bilis nagsagot eh. Ate, dali. Oh, Mat na lang tanungin niyo, Mat. May bring milk tea? Ha? Dali, para makauwi na kami. Dali ba? Ay, may... Ano ang
ano tayo? Ay, dali dito. Pila namin kayo birthday. Dali, wait lang. Ay, ito na lang. Ito sila kung sila na makasagot. Ano ang 10% ng 100? Ay, kaya ayaw niya milk tea? Ano? Wala namang tanong ah. Joke lang yung Joke tanong lang na yan. yan eh. Dahil dyan meron kong milk tea. Sige, okay na yan. Pas na yan. Kasi nagbibigo. 10 din. daw, okay. Oo, 10 din. Okay, oh. Sige. Ikaw, 5 plus 5. 5 plus 5. 1, 2, 3, 4. 5 plus 5, 10. Okay. Ikaw ate, 10 plus 10. At 20. Very Oh, ikaw. Sagot ka. Dinaig nyo pa yung malalaki ah. Napaisip Ayun, sila tanongin eh. mo isa. Dali na. What is verb daw? What is... Eban? Ay, very good! Ay, ikaw ba lang? Verb is an Action? Verb! Word! Ay, joke lang. Very yun, good. Anong grade? A bird? Ah, bird daw. nagala sa kita nyo. Ag panunot da pa ijay 10% ti 100 di 10 bat Ay, dapat ko rin sila. Nag-exam na kasi kasi. Yan, salubungin na natin itong mga bata. Masyado silang marunong din mag-class mo araw. Ay, alay, yung pinag-exam nyo lang sa school kanina. Madali lang. Madali lang. Baba, Sige Jen. na. Dali. Para masaya dyan. Dali. Tanong namin kung kadami nakakuha ng mete. May mga tanong, may mga pan sila. Sino unang sino gustong unang tanungin? Sige. Ano ang, ilang planeta ang, Oh, sige na. ilang planeta ang ating solar system? Very good. 8. Kuha ka ng isa. Kasama yung exam mo kanina? 8 pala. Akala Oh, ko siya. akala ko 13. 8 pa. Yung ngayon alam ko na. Oh, next. Kagaling naman nila Ron. What is the three main states of the matter? Solid liquid gas. Very good. Kuha ka na ng isa. Kuha ka na ng isa. Ala, yung isa na. Dako. Ano ang pinakamalaking planeta? Ano na nga yun? Ala. Okay, Jupiter. Correct. Kuha ka na ng isa. Ala, kagaling nyo naman. Anong grade nyo na? 9. Grade 9. Kayo mga achiever? Ay, dali tayo. May libre tayo. Dali. Dali tayo. May free milk tea kayo. Dali dito. Ala, grabe yung kabado ng tatlo. Pero kanina. Oo. Ano ang capital ng Pilipinas? Capital city. Madali lang yun. Oo. Capital natin. Ano ang capital ng Pilipinas? Sagot na, Peng. Siret. Sirit na? Kwan daw, second question. Next question. May tamang sagot na alawan. Ang tamang sagot ay Ano? Manila. Oo. Manila. Manila. Ano yun yung Ito na lang. Ano fruit na of lang yung basket? gagawin ninyo sa bakasyon? Summer class. Ay, may summer class Kala ko ang sagot nila mag-harvest ng sibuyas. Dahil dyan meron kayong free milk tea. You're welcome. Sige. exam. Para ay makapasakay mo. Ayun pa, may... Hindi ko alam kung na... Ayun pa, yun nandun. Yan, ito yung top notcher ng Juan Monteklaro. Ano yung tanong ko dito? Dali, may tanong kami sa inyo. May free milk tea. Alam kong makukan naman kayo eh. Matatsaleno. Unahin natin si Ferlina. Hintayin niyo daw yung 201. 201? Oo, nakanta. Joke. May question sa inyo sa ating Joas. Island in the Philippines. Ano daw to? How many islands? How many island How daw? many islands in the Philippines? No. Bobo po ako. Next. Yan, puro class. Yan, Marami sige. ako kasi. Sige, ito na lang. Ano? Ilan ang 50%? Ay, ilan ang ilan ang
ng 350. Oh, kalkeo, Perlin. Talino ka, diba? Sagutin mo. Perlin, oh, ilabas ang cellphone, Perlin. 30% ng 350. 350. May pagutan ka pa kasi. May pagutan ka pa kasi. Okay. Ay! Tala yung sinutras nila, kabibilis yan. Uwe. Anong planeta ang pinakamalapit sa araw? Mayroong ganun sa bayan. Bilihan ng mga gamot. May. Yan. Ay, ikaw na, kuha ka na dyan. Diyan na, si Perlin na lang. Ayan na lang, tag-isa kayo. Yun sa atin! Ay, yung straw. Nagtabang na yan. Kaya nga, ay, kabagal-bagal niyo kasi. Oh, thank you po. Thank you, Manong. Sabi mo, thank you, Manong Barter. Ay, dito. Thank you po, Manong Barter. Thank you po, Manong Bertet. Barter. Ada, may free milk tea. Wait lang, pero may kon tayo. Nakapalo. Sino mga kanya? Nakapalaw daw siya kagad, sabi niya. Oo naman. Madali lang to. Naglalaro ba kayo ng ML? Yes po. Ayan. Ang tanong ko sa inyo, kasi yung mga bata to eh. Yan si Charles lang ko rin yung tinatanong. Ano ba yung pagiging ba't kayo naglalaro? Ano yung nararamdaman ninyo? Bakit yung, ano bang tawag doon? Yung napapala, parang gano'n. Kapag nalaro. Ay, mabaliktad kayo ha? Kayo sa stress? Stress sa kanya. Yung ikaw, ano sa'yo? Ha? Ikaw kuya, bakit ka naglalaro ng ML? Ano yung, ano mo para sa sarili mo? Kasi minsan yung mga magulang, ano, kayo ng laro. Ano bang napapala ninyo dyan sa kakalaro nyo ng ML? Kalalaro. Yan si Charles lagi kong sinasabihan. Wala, gusto mo lang para ano, maging sikat? Ano? Ano? Para po makasama yung mga tropa. Tropa. Yung ikaw, gitna. Para lang po maging masaya lang po para may Libangan? po. Libangan Okay. Okay. Kuha na kayo ng milk tea nyo. Ganun lang. Lang na ano na, nakaka-ano pala siya ng stress. Nakatanggal anti-stress. Stress. Ay, oo, Oo, correct. diba? Bigyan na yan! Yan. Okay naman yung mga sagot ninyo. Oo. At least kahit pa paano medyo na-call ako. Kung nakakaano rin pala siya ng stress. Ngayon alam mo na. Oo. Kasi si Charles talaga. Lahat po naman Pero po. too much is... Oo. Pero ano lang ang paglalaro. Hindi yung umaga hanggang gabi na. Tapos hindi na kayo nakakakain. Diba? Thank you. Salamat po. Kaso tatlo na lang to. Mag-share na lang, ha? Kasarap naman yung mangga. Nag-aaral ba kayo? Naglili ka? Kilala niyo kami? Okay. Sa Dragon Bumibili Ayun. kayo ng po namin. Ano yung... Ito, lagi ko nakikita, Kung yan. talagang bumibili kayo, ano yung... Bestseller. Pinaka-bestseller namin. 1. Ano ba yung laging binibili? Ikaw muna sa... Ako talagang bumibili. Huwag mong sabing lugaw ha, dahil sa umaga lugaw ka din. Yung ginabili ko doon. Rice. Sa akin po yung ano nga yan? Chicken pastel. Ayun. Yun, very good. Chicken pastel. Dahil magagaling ka at matatalinong bata. Yan. Mag-share na lang nga. Sorry ha. Anong grade nyo na? Grade 10 po. Grade